Nibingwi si ano. Dito mga dyan, may nahuli yung mga dyan, mga palaka. Waiting, pupunta kami ng ano, dam. Mahiligo kami sa dam. Kasama ka ba? May woman niya. Ha? Waiting, pupunta kami ng dam. Tiran tayo pa. Tiran tayo. Bintol ko man, bintol ah. Pa, may bangwi ka doon. Tapos hindi mo kunin. Para magbangwi ka mo. Liman. Liman. Parang minarumutan pa ako. Parang. Yung mga ano. Sayang iban. Laki ng buha. Baso. Wala pa eh. Oh, di mo ulit daw. Vlog to. Vlog to tan eh. Vlog to tan. I-upload to tan eh. Ito mamaya. Kadala ko yung dash ng pool. Balang sakto ah. Nahuli si Idol. Kalat ko ito mula-mula. Tangasin mo ba? Wala. Pera. Uy, sayang yun. Lawari. Ano ba? Walang tam. Bulag lang. Oh, good size na yan sa mulmul oh. Ha? Ano mga idol, may mga isda pala dito. Natin lang. Yes. Ulit. Palad. Kaya sa akin, ang ganda ka na. Bale, mga kanalamot eh. Roy. Mani, kaya dalamas. Layo. Baru malaglam ha. Laya. Wala si Brian na lang nakakot sa pa. Wag. Ay, sayang. Ay. Hindi po pare. May sakay, sigurado naman.
Andyan na ang boy. Alam mo, oh, wala tao ba? Uy, ano, nakuha. Oh, kadakat sa kayo. Kuha na naman. Labon to. Sayang mo, pre, sayang. Sayang isa. Grabe. Sayang isa, nakatakas. Ram, hindi mo dyan. Ram mo ba yan? Animal. Animal, yes, wala na. Wag para ano, makahuli. Mas nagdakot na alam ko. Tawag na. Kasi, punta ako ron. Tama ng huli, oh. Guys, look, grabe. Talak ito, pre. Ay, nakakuha din yung isa. Ano tinapon? Nana, isa, di ba? Ano? Grabe, ang bilis. Meron na naman, oh. Basta ulan. Dami nilang huli. Akin na yung pamilya mo, eh. Kalatan. Ay, Tangin na, dami. Bakit? Dami, oh. Daming huli na naman. Hindi mo, pakalagwan. Hindi mo ito, napulatan. Tangin, ang dami idol, ang daming huli. Ito, may huli naman. Ay. Idol, no? Yung gamit nila pang huli mga idol, ang tawag sa probinsya is bintol. May mga huli, oh. Tapos yung mga huli na mga ganito mga idol, ang parang alimasag, is kape ang tawag sa probinsya. Nakalatan. Sambuyo ako ah. Yung pinagkakuha nila idol, malis naman yung idol kasi galing ulan yan. Tapos pag nagtubig ang bukid, running water naman yung mga idol, so malinis talaga yan. Bada. Sorry. Balong. Punta, ngalandaratan. Tautong ko ako. Dawira? Bigatan eh. Tugulag niya, bala. Tugulag niya. Pero wala nung mataba. Puro okay. Binaba. Binabay. Ah, ibintol ay balong. Ba ni. Bala ni bintol, bala ni bintol. Ah, Bala ni bintol.